luck. I'm sorry. You are Sunny Gabiana, our IT expert, director of the Publishers Association of the Philippines in PAPI Cebu chapter. In just a little while, mabot sa atin niya ang atong presidente si Reg Sinining, kaduna sa sugat sa airport, PAPI national officials, and of course our director of staff. Anyway, this is a recorded activity this morning, and while waiting for our other members who will be here, may gugay sa atong guest karong ginapit nga si Dir Ahmed Cuizon, atong regional director sa LFTRB Region 7. So we would like to ask our guest now to say a little, opening statement before we start asking him questions about his field of endeavor. May buntag nimo, and thank you very much, Sir June, including of course ako mga igsuon sa media, because I also come from the media industry of Cebu. I'm very happy to report to you last week we celebrated the 27th anniversary of the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Unya sa atong pagsaulog, it was done so with very high spirits. Why? Because we believe we are making inroads and we are making great improvements in the public utility transportation sector din sa Pilipinas karon, no? And why do I say that? Well, among others, you have of course realized LTFRB has been in the front line for the past few days, especially because of the implementation of the joint administrative order from the Department of Transportation and Communications, mandating, among others, the increase in the fines and penalties of our kolorong operators and traffic violators throughout the country. And tungod niining maong joint administrative order nga gipakanaog ni DOTC Secretary June Abaya alang sa LTFRB o sa LTO, gisamot na natong himusgan karon ang kampanya batok sa koloro o sa mga masupakon sa balao dinha sa kadalanan aron sa ingon ato mapahapsay kining transportation sector sa atong nasod. And so far, we have yielded good results dinhi sa Sugbo na tinadakpan duha ka kolorong buses. Unfortunately for the operators, this means nga they will have to pay a penalty of 1 million each for each bus na nasakpan nga nagolorong. Likewise, alang sa ubang denomination sa public utility vehicles, mo-apply gihapon ang dagko nga mga penalties, although graduated amounts, no? Dili ni siya sama sa bus kay lain-lain man ang balor sa matag sakyanan. Estimate nato is that 20% sa purchasing cost sa sakyanan mo ay penalty sa kolorong na mga violations. Pananglitan o garitas taxi, ibalak-balak nato nga ang penalty for kolorong taxi operations would be 120,000 pesos. Kung malakpan ka tungod kay that represents 20% of the actual purchasing cost of a new car na may gamiton alang sa negosyo sa taxi. Likewise, kung garitas mga truck, na tay penalty nga 200,000 pesos, again representing 20% of the actual cost of one truck. Kunya sa PUJ, kung jeepneys, na po tayo 50,000 pesos na penalty alang sa kolorong, which is of course again the estimated 20% of the total cost of one brand new public utility jeepney kung panalitan mo palit karon sa merkado. Kunya kagahapon, nakihinabi tas pipila ka mga operators. And we were told, in particular, panalitan sa mga tourist rent-a-car, na nisaka ang ilahang ginansya, nisaka ang ilang income. Tungod kay, nahadlok na ang mga kolorong ng mga rent-a-car operators, wag na sila mo pagawa sa ilang mga sakyanan. And so therefore, the clients have been compelled to look for the legitimate na mga tourist transport operators kung sila nakaroon may nag-alagad sa ato mga kliyente, ang mga turista, mga travel agencies o mga hotels. Sa ato pagtimanilhan nga, again, ang atong i-postulate nga theory is that ang koloro poses unfair competition alang niya itong mga legitimate na mga franchise, na mga transport operators na nagbayad og sakto nga buhis o sakto nga mga bayaran sa ato ang kagamahalan. Mao po ang mga PUJs na yung mga na-report nato ng mga driver na all of a sudden isaka po ang ilahang pangita
O gato na hinumduman, mora ba yun ni ang rason nga ang Cetrasco pinanguluhan ni Mr. Ryan Benjamin Yun ni Anthony Ali Simana may atras sa ilang petisyon sa pagpasaka sa petihan sa ato mga jeep gikan sa 7.50 ngadto sa 10 pesos na minimum. Tungod kay niingon siya nga moatras may apan among auhagon ng LTFRB ug LTO na himusgan ang kampanya batok sa mga kolorong na PUJ tungod kay sila mo'y nagdaraw dangan sa amo ang mga operasyon. Ang ilang presensya dinha sa atong kadalanan naghatag o bintaha o naghatag og bintaha sa ilang kaugalingon o disbintaha alang sa mga legitimate transport operators o na karon nga itong himusgan o so far nakalampos ta kay nisulti nato ang mga PUJ operators na isakasaka na ang ilahang income sa ato pabisan tinuod wa sila mangayo o mas taas na pitihan na minimum apan nasinatin nila o nabatin nila nga isaka nilang income tungod sa pagkawaktang na niining mga kolorong na PUJ sa atong kadalanan. Of course, we're still getting reports from the other denominations of public utility vehicles and in the coming days, malipayo na ito itahong ninyo kung sa mga kalabuan hitungod niini. But in the meantime, atong panawagan sa tanan ng mga kolorong operators na napo mo'y chance na muadto sa mubuhatan aron himo legal kanang inyong mga transportation units aron sa ingon dili mo doon sa balaod o dili mo makamulta sa dagko na kayong multa karon alang sa inyong illegal na mga negosyo. O lang sa na itong opening statement, and again, we will be very happy to entertain your questions later on today. Thank you very much, Director Ahmed. Nagano bay-bay o mainunan kayo ang mamahayag karon sa atong analyst, atong special guest, Butag Cuizonan. We will, one by one, we will take this up. In the meantime, akong unang ipasapot ng pangutana sa atong guest, Butag. How did you resolve ito bang ibaw ka nga in the limelight paghihapon ang LTO, SIGDO, ang LTFRB, and the transport sector, for example, because last week, no? Or last week, no? Ano na tayo, di rin pa sila musugot lagi nga tawag ko, no? Buliga to. But it was more or less a display of power, or how do you call it? Anyway, ato ning tagsa-tagsaon karon ang mga pamahayag kay importante gayo ni Dir Ahmed Cuizon. Giyon sa tawag ko na ato Director. By the way, before you answer my question, I would like to acknowledge the presence, the arrival of our PAPI President, Cebu Chapter, Engineer Reg Salining. So, Director, how did we resolve the issue kay mura nahilom, wa nagay chapaw, wa nagay mo ang mga drivers o mga operators gawa sa itong imong pamahayag kanina, they're still trying to legitimize kolorong vehicles here aron makapadayon sila sa negosyo. Ang imong happy announcement nga midako-dako ang kita sa mga operators despite these problems nga imong resulta. Director? Well, una sa tanan, I was very happy tungkol sa intervention ni Mayor Mike Rama dito sa Subo. I think it was one of those na very instrumental na nahulong ang mga stoppage sa public transport operations dito sa Subo. Unfortunately, when that happened, I was in Manila because of the LTFRB National Anniversary Celebrations. We were there, I think, half of the office. Ila na ito tungod sa mga kalibukan dito sa Manila na gisalmot ang Region 7. So, ako nga rapod sa ato workforce, may nahibiling din sa Subo. Ilang i-monitor, but at the same time, we gave specific instructions on April 17, di na sa Sacred Heart Center, dan di ako sa Limbakbayan sa Subo. Makahinumdum juga na ipanagsara mga kumulib, apa niya ang higayuna, alang aglawa, anniversary na ko sa ako ang asawa sa among panaguyab. Alang April 17. Kung nga, i-leave ko, apan tungod kay na may public consultation, nito nga gihapon mo public consultation, ningon niya ko asawa nga. Kung sa mga ito, date nga, anniversary na ka natin magtrabaho, wala gihapon. Ako gingnan importante magundi kay there was a series of public consultations on the joint administrative order, and Cebu was the first to be subjected to such a public consultation. And during that activity, why bisan usa sa mga driver o sa mga operator dito makisupak sa fines and penalties na bago. As a matter of fact, virtually all of them supported.
So therefore, it cannot be said na wag konsultahan ang public sector to ini. Karon, moingon man ang mga driver nga ngano wa man may konsultuhan tanan. Di ko ginamahimo. Mga leader yun sa ilang mga asosasyon o sa ilang grupo pa ito imbitaron. Yung ato imbitaron ang tanan driver, parihan na ato ipastrike sila diyan sila. Kaya kisa pa mag-drive sa mga sakyan at kung silang tanan ato patambungon sa consultation. Sunod, alam na ko sa'yo, ang transport strike isip pamaagi nga mapadangat ka sa imong yamugbo, mga subyot sa gobyerno. Nga naman, kinaraan na na panahon pa ng Marcos. Kani ato legal, lehitimo o balido ang transport strike. Nagkuyog man ta kani ato yung kadalanan, nagsupak tas diktadorya. Apan ato hingay nula magod, moingon ko nga legitimate ang transport strike as a form of protest. Tungod yung wa may paagi na makapadangat ka sa imong hinanakit sa gobyerno. O muadto kas Kongreso, which was the batasang pambansa at the time, control ni Marcos pinaagi sa mga hinanib sa kabatasan, kilusang bagong lipunan o KBL. Ang media kaniya ito kipinitan po ni Marcos. Muadto ka sa korte sa una, dili independent ang korte sa una, kikikontrolan gihapon ni Marcos. Kunya muadto ka sa kadalanan, mag-rally ka, i-disperse ang mga rally, ang mga leader palakpon pa ubang ipang-salvage. Sa ato pa niya ito ngayon na, ang paagi rin is protesta, kay epektibo kayo ka ng transport strike. Apan fast forward ka, karon ngayon na, wa na diktador, nahibalik ng atong democratic institutions. Numero 1, o wa ka kauyon sa ipanglihok sa atong gagamhanan. Ining-eleksyon di, mubutar ka nga sa oposisyon, gusto ka, isip protesta. Di ba? O sana kapaagi nga, balido ka yung ipadayag, di mo imong disgusto sa gobyerno. Ikaduha, mahimo mga muadto sa imong congressman, mahimo ka mo sa mga senador. Aron sila may mudal sa imong tingog kung kausa ngadto sa hawalan sa atong kongreso. Mahimo gyapon kay dili naman ang kontrolado ni bisan kinsa nga presidente ato ang mga congressmen o mga senador. Ikatulo, mahimo ka mo file og motion dinhas korte. Temporary restraining order ato Supreme Court aron mahulong ang implementasyon sa joint administrative order din sa Supreme. Mahimo tungod kay independent naman ang atong korte. Ikaw pa, pwede po ka mo dagog sa media. Tungod kay atong media karon is the freest in the entire Asia. Mahimo yun mo nga ipadayag ang imuhang hinanakit sa kagamhanan di na pinaagis media. Sunod, nanay Facebook, nanay Twitter, nanay Instagram, nanay social media networks, o na kay pagsupak sa kagamhanan, mahimo ni post aron ang uban makaambit kunya musupak po sa mga lagda sa kagamhanan nga dili hiuyonan sa mga netizens. As a matter of fact, na ako'y i-share ninyo ko sa eskrito, kini kita speed limiter, kay 2 weeks ago, naghimo magka-demonstration din sa itong mga bus ka na speed limiter. Kalimitahan ang ipusgod sa mga bus, aron dili pa overspeeding, may mga matay, mga disgrasya, di ba? Di man nagikan. Diha nagikan sa usa ka online petition sa internet, sa change.org, na kaming tanan sa LTFRB, ipadadaan ni alang mong petisyon sa pila ka libo ka mga tao na nagpirma o giuyon na ng petisyonan o mauna ang LTFRB na ingon. Palito man nindot man yung suggestion sa ato ang mga kaigsuunan sa netizens sa ganihimo ng online petition o mauna nga nimo maabot mo niya ng mga buwan, i-implement na na speed limiter ng ato mga bus aron di na magpatuyag paturagas ug dagan ang ato ang mga driver. Sa ato pa, giwan sa man aron mulang po sa mga netizens na ilang petisyon. Nagali-ali ba sila sa daan? Aron ipadagat ang ilang reklamo ngadto batok sa gamhanan? Di ba? Ila bang gihulong ang public transportation aron maminaw mi o kung sa ilahang sentimento aron nigpaminaw na mo amo i-konsiderar o amo ihimo nga balaod? Wa! Sa ato pagkaroon panahon na natay demokrasya nga pwede nimo kadampan na di kami still ubalda sa transportasyon aron maminaw ang kagamhanan sa imong demanda. O ikaduha, aduna na pag-o o mas epektibo nga mga pamaagi aron imong ipadangat ang imuhang sugyot ngadto sa kagamhanan aron kagamhanan maminaw nimo hinumdumi. Kaning pag-o mga panahon daghan ang paagi sa pagprotesta nga mas epektibo kaysa transport strike. As a matter of fact, ang gobyerno, ang presidente sa Syria, ang presidente sa Egypt, kung saan nagitang tangan, Facebook. Diyan ang kampanya diya sa Facebook, diya sa internet. Makapahawa mga ilang presidente. Si Erap Estrada, sumagod,
Sa text, nanikapat niya ito higayon na batok na Irap Estrada. Sa ato pa mga higala, kanang transport strike, kinaraan na lang. So, dili na nato baldahon, sunod higayon, ang public transportation, mga matang higayon na naatay protesta, kung dili, mudahog na ta sa mas maayo, mas epektibo, mas moderno ng mga pamaagi sa pagprotesta. Okay. Any Reg, shoot. Next question. Okay. When? Okay, thank you. Sa ito pa, kadang-kadang sa tikuan, sir, itong speed limiter. Speed limiter. Oo, may paggamit para makontrolar ang kanya sa mga sakinan. So, saan paggamit ka na? Saan tayo mo sa LFTRB na natin? Mura ni siya metro taxi ba? No? Kay tao na siya diha, digital, dako na siya, kanang work clock, ibabaw sa driver. Kaya digital na siya, samtang gadagan. Mechanical engineer na siya, engineer no? Sa training. Mintas gadagan ang bus, upatak po to yung digital na naong magpakita sa numero kung saan naging kusgon sa ato ang bus. Katong gidemonstrate na to 2 weeks ago, kuwanto ka nang giset na to, nakintahay ang speed limit is 80 kilometers per hour. So, 80 may atong giset na to for purposes of demonstration. Ang nakita dito is that waabot na gani 81, butingog nga disturbing sound ng bus ba na siya ro di yung kabantay ang driver o samot na makabantay yun ang pasahero. Ang pasahero mismo, dihan-dihan na yun, makakita mo po sila sa display LED na napakita numero nga 80 pataas. Tingog sila mismo mupadlong sa driver nganoy nag-overspeeding naman ka o panalitan dili mo to driver mahimo nga musumbong sila sa LTFRB. Yung katong digital na speed limiter naman to siya memory na siya CPU. Ang CPU taga LTFRB Reg mo taon, kamera kay bawo sa password, kamera kay bawo sa pag-access information. So panalitan mo reklamo ang pasahero nga niining orasa, niining adlaw ni supak sa or ni overspeeding ang driver, mahimo na mong i-verify sa CPU ni atong maong digital nga speed limiter o may bawa na to o tinuod pa ang isulti sa pasahero dili pa. Okay? Pero at the same time, ibutangan po na sa gamay allowance. Kapanalitan, di magpugulan to mahimo nga pahulungon ang driver o overspeeding. In 9 instances nga kinahanglan overspeeding, panalitan, nag-overtake ka. No? Lisod mo kayo nag-overtake ni mo niya, muminor ka, kaya nag-overtake ko ka, labi nang nakisugat, mo, yun mo, no? So mahimo na siya na ang ato ang speed limiter, butangan na ito panalitan o 8 seconds. Nga within 8 seconds, di pa rin sa bumigog. Kay understood na within 8 seconds, that is the window of opportunity nga imong gigamit kini overtake ka. No? Upon beyond 8 seconds, ibutang ka, butigog na siya. Sa ato pasubra na po kayo na ang imuhang gihimo, inilapas sa kag 8 seconds, di ka na overtaking, pero nag-overspeeding na juga kay continuous naman ang imuhang paglapas sa 80 kilometers per hour na speed limit. Ato ning implement in the next few months. Paabot ta sa memorandum circular na ipatanawag sa ato ang LTFRB sa central office. Kining cost ini katong atong i-demonstrate ang cost niya to kandidat niya to was 4,500. And this will be shouldered by the operator, not by the government. That as boss na bago mo palit ka 5 million. Kinabuhi pa. Yan, kinabuhi pas mga tao di kabayaran. What is 4,500? Alang sa pag-improve sa efficiency sa atong transportation sector o pag-uphold sa imong road safety. Okay. Natang sunod, Noy Parcon of UIR. Dito Ahmed, kamusta naman itong mulapas na sa 15 katuig na mga sakyanan niya? Murang mingon sila nga ang LTFRB na may mupalit ini. Murang mingon, inagtubag din nila ba? Asa man sila paingon? Unang tanan, nagsigit implement ni alang 15 anyos nga limit sa panginaron sa atong mga po since February last year. At that particular time, among iihap, more or less na atay mga 40% na mulapas na sa 15 anyos. Apan ang ilang paglapas, alam-alam, tagi-tagi tungod manggod kay ini. Rehistro manggod ni ato ang mga bus sama sa tanang vehicles
at tumatabag agad sa ending number sa ilang plate number. Ang panalitan, kung ingon ka nga 3, March na siya. Kung ang ending number is 0, October na siya. No? Kung may registration pa sa November o December, zero ra po ito. So, October ra. Karon. So, kanya ito yung gayon na hangtod karon, nanatay mga na-renew. Tungkol kayo, palit sila o mag-ubos. Naapoy mga na-expire. So, mag-iwat na sila ikapalit o mag-ubos. So, nalaya kayo lang prakisa. O kang ikatulo, o isagad na hitamulo, na maligya sila prangkisa na lang ngadto sa mas dagko ng mga kumpanya sa PAS. Na doon na kakayahan na may mupalit o pag-ubas na may hulip sa ilang prangkisa. So pagkakaroon na nalay ihuwatan ng mga 10% out of the 40% originally, mga 10% na lang ang kuwang na maabot sila o 60 years old, and yung 10% mo na itong ipaabot na ma-modernize or i-absorb na lang sa lain ng mga operator na mas dagko na mo palit o bagong unit kaya hulip din ha sa ilang na makante ko na isa. Okay, Lord, follow-up question? Okay, this time, legal sa atong PAPI President, Engineer Reg. Thank you, John. Good morning, Director Ahmed. Thank you for coming. And sorry on behalf of PAPI, sorry for other members might be coming late. Kay kasagaran maunay sakit sa media. Pag-abot-abot niya, ang unang maabot, mulakaw po. Anyway, Kunya lagan po dapat ang magabi. oh, una. Yeah. Anyway, Director, kini akong pangutana concerning sa safety. Ang inyong bang opisina mo ay mandated for the safety or sa LTO? Which office? Your office or LTO? What I mean mga road worthiness. Kamo ba? Sa LTO, sir. LTO. Now, kung saan na yung renewal sa franchises? Yearly or Ang inyong renewal sa franchise every 5 years. Pero ang registration every year. Registration every year. I'm asking that question kay kadaghanan man ko sa mga disgrasya panalitan atong na disgrasya kadto sa Central Highway. Mayon na sila mechanical defect. Usay mayon human error. Ang tanan, kini bang mga bus nga kini doon na ba'y mag-inspect sa ilang mga garage? Doon na ba na sila yung mga garahe? Ang ilang bang mga garahe, kompleto ba sa mga facilities to determine the safety or worthiness? Ano litan mechanical brakes? Doon na ba sila i-check up? So, dito di garahe, di gawas, mo facility? Kinsa man yung mandate, LTO? Ako na, sir. LTFRB. LTFRB. So, kanang inspection sa garage inyo na? Yes, ako na, sir. Okay. So, dini ba sa ato, pananglitan, in particular sa imong area, kini bang tanang mga bus operators, doon na sila yung mga complete, may na to garage with complete safety requirements? During our inspection, yes. During your inspection? Yes. How periodic is your inspection? Random. Random. But are you not doing it random on a regular, say, quarterly or semi-annually? What is the random period? Once a year? Once or twice a year for every garage. Once or twice a year. That could be fine. Unsa may mga basic requirements ngayon yung tanaw? But among others, panalitan, ilang mga tools, ilang mga tao, ilang mga signages, panalitan, no smoking, kita kaya mga manigarilyo niya sa ikuan. Kunya, kaning ilahang garage area, na computation niya na, for every vehicle you own, kinahanglan na siya a certain square meter na numero na computation na kinahanglan mahilula tananin mo mga sakyanan. Among other things, usahan sila sa ating inspection. I just would like to give you an input that among other things like the area requirements of every vehicle that you have. However, this is an input to your office. Under Republic Act 8495, this is not a new law but just implemented in 1998 during the time of President Ramos. This law is called Philippine Mechanical Engineering Law. However, only very few knew about it because of the less implementation, because the safety regulation is being relied upon on the Department of Labor, which is the agency that is
called to for the safety of the Republic Act 495, but aware of your responsibility on the safety worthiness of the car. As an added input, you can base that as part of your requirements because under that law, the accumulation number of the KBE of the transportation, you add it on the number of KBE as required by law. They are required in every garage to have at least one professional mechanical engineer for the safety who would certify that the particular bus or operation complied with the requirements of the law. That's why I'm giving you that input so that the next time around that you would probably inspect, you would ask if do have a professional mechanical engineer. Like the elevator, escalator. If you would take an elevator in the absence of any report, inspection report, conspicuously displayed on the elevator, take note with that. That elevator has not been inspected. Because under the law, the elevator that has already been inspected should be placed inspected by sa inspector na to rin sa City of Cebu. And that is part of the law. So any building was escalator, elevator that does not display can be subjected to penalty per provision of law. In fact, SM has been called for that infractions already because they have 3 big elevators, yet almost every after week it back down, and if you look at the elevator, there's no display of inspection. So ang ila palusot ng ila palusot. Well, there are many ways to circumvent the law. If only our safety engineers or our City Hall for that matter would be very strict to the compliance of the law. That is a law. And there is that legal maxim in law, plural excelix. How hard is the law? But because that is the law, they have to follow. And it's a matter of compliance. So I'm giving this input, Director, so that probably you can incorporate this, not necessarily as part of your requirements, because this is not within your province probably, but probably you can invite a group of mechanical engineers, the Philippine Society of Mechanical Engineers, to form part of your inspection team. Because I'm sure part of the voluntarism aspect of the society, they are compelled also to extend services without fee, to extend services to the agency like yours. I know that they are mandated by law. So what you will do is just probably coordinate with the PCB office, it's an office at Manila, and call their attention that there will inspection. Can you send a representative for as long as you just schedule it? I know these people are also busy. So I am sure they will not refuse them. They will not refuse you because their refusal could in fact be construed as negligence on their part. And that is again punishable by law. And in fact, negligence on the part of professional mechanical engineers like us is subject or a ground for revocation of our license, suspension, and ultimately a revocation of our license. But the PRC is very strict on this nowadays because of our what we call CPD, continuing professional mechanical engineer to accompany us aron ma-uphold na to ang safety standards sa mga garage. Thank you very much for that. Otherwise, tinuod, kung di sila mutuman sa ato ang mga policies, ato ang mga regulations, dili CPD mo at kanila, kung dili CPDRC. CPDRC yan. Pero kaning mechanical engineers, you cannot actually show aside ang ilahang mga opinions. Because if you remember, kaning mga mechanical engineers, ako kaya ni sila contribution to Philippine society as a matter of fact. Rapon magsaysay sa mechanical engineer. Yes. Janos Mia is mechanical engineer, Janos Mia. Iraq Estrada is mechanical engineer. We'd like to acknowledge the arrival of Rico Pada from Camp. Anyway, Jack, can you throw with your son? Maybe you can shoot the next question. Jack Juba, you want to
Good morning, Director Ahmed. Sir, imong gisulti ka kanina nga kini bitaw mga kulurong ng mga PUG. Dili ba underscore ang atong nga manpower? Lumikan kay atong natanaw mura existing pagyapon ni sa pagkaroon. Well, first of all, I'd like to speak on the record on this. Sawa pa ko mag-director 3 years ago, diha na yun yung mga mas dako pati nga yung problema kanito kaysa karon. And yes, may nang imong hisgutan ang personnel. Kaya actually, sa LTFRB Region 7, 15 raman ni Kabo, diya doon ha, na regular. Kung mo sa di, 15 years. Kunya, what nila ay opisina sa Tibok Region. We only have one office alone, and that is our office. Right across Prince Warehouse Club, dinha sa Jose Briones Street, North Reclamation Area, Cebu City. What ni opisina sa Bohol, sa Negros, sa City of natin. So how do we compensate for our lack of manpower? Ang among mandato yun is to grant franchises. Okay? Ang i-implement niya will be LTO. Walang partner yun ng LTFRB o LTO. Ang LTO mo ay enforce sa land transportation franchising laws, rules, and regulations. Walang ang LTO na ay district office in all the 25 districts of Region 7. Bisan asa ka timong probinsya sa Sugbo, abot kang si Kihoro, o din pa nakita na ang yun yung LTO office. Sila mo ay implement sa ako ang mga balaod. Kami si LTFRB, narami diya sa opisina na supposedly franchising na ganyan ang trabaho. Noon, mo assist me si LTO on a case-to-case basis, such as for instance, na yung mga special operations o mga random inspections, especially during Semana Santa, Alagkalag, Pasko, mga activities ngayon na niyo. Karon po, kining ato ang special anti-color activities. So other than that, all year round, ang ato ang mga tao makonsentrate din halang yun sa amo ang buhatan tungod kay kuwang matawag manpower o ato ang basic mandate yun actually is franchising. I'm saying this because di ko gusto nga buhatan na yung excuse nga nung dili ni ka-enforce sa tanang balaod sa land transportation. But just to explain our side also, mura magod we o panalitan korte pa, RTC ni, no? Kunya, we actually have cases, but these are franchise cases, not criminal or civil cases. Kung man ang tanaw ninyo sa public utility vehicle na case number, so and so, so and so. Because in our office, we have hearing officers. Panalitan ako ang hearing officer. So, whenever I hear the cases for franchises every week, I'm a judge in my own right, judging over franchise cases. So, kung sa RTC pa ni, ang RTC dili man mo enforce sa mga balaod. Ang mga policeman mo enforce balaod sa kriminalidad. Amo po ni, ang amo ang role is just like the RTC. It is actually the LTO mo ang police. Yes, Director. Director, doon ay nakadawat ko kana bang dili reklamo kung dili mutana ang telephone number sa LTFRB na inyong punuhay hotline. Sige mo lang pagting. In other words, wabay, sa mga siyang ipamutan ninyo ka ng gingon nga, may reklamo ka, diya, buta ang telepono, pero imong dayalon, sige bagting ang mo para sa iyo. So, kung sa maning, kaduhang pangutana, negative man ang effect mo ng may reklamo ka ba? So, I think, Usbon, ang suggestion sa atong mga reaksyon sa mga programa na yung Usbon tingali sa LTFRB ang pagbutang. Kaya kung ang pangalagad sa gobyerno mo ay atong itanyan, butangan tingali na o kanang dili so more ang kanabang negative, aggressive nga po, probably active but passive, dili provocative. Kaya kanang may reklamo ka ba, pero kung nag-provocative, whereas kung ingon nga alang sa dugang pag-alagad, murabag nindot kay Pabinaw, alang sa dugang pag-alagad, tawagan ng numero sa LTFRB,
just example nga naman. Mas nindot pa kayo na paminaw mo, okay, may reklamo ka ba? Actually, may reklamo ka. May reklamo ka? Singka kayo pa. Karang-karang kayo mo, kaya ba? Mas nindot pa paminaw. Anyway, tagsa-tagsawan na to. Unas tanan, kanang telepono na itong ibutang sa may reklamo ka ng mga signages sa ito ang public utility vehicles. 2316221, it might be true nga kaniyan ko, usahay di na siya mataligaman mo si Bakting. Apan karon lately, natay gi-hire nga personnel na usa ka buok, kung iyang trabaho, ang pagtagad kagid ng teleponohan. Okay, so that problem has been addressed now. Natay tubag ng teleponohan, except hindi kagabi o during weekends. Kaya tinuod, during office hours ramang yun na siya na good day personnel na mutubag ana. During night time or during weekends, ang atong gwardya mo double as mo tubag ni ana. Pero ang tubag yun ni ana, office hours from Monday to Friday, na yun na siya mutubag ana. Ako ipalo pa na. Karbahan tubag yun yung director. Kung panahon tingaling Sabado o Domingo, hindi pagka after office hours, if I may suggest, we are now in a modern times, you can always input voice over. Nga ang mutawag, malipay ba? Kay usahay man good, kung mutawag ka opisina niya, nindot kay mutubag, good morning, good afternoon, may I help you? Di kay, kinsa ni? Mareklamo ka ba? Reklamo ka? Ano ba? Sometimes there is that effect. So why don't you probably inputs or encode in your telephone an answering lady who would more or less at least the voice welcome. Paray good ba? That's the nicest suggestion na ako ang nadunggan ro. I will take that suggestion. Paray good ba nga? Kay advocate biya ko na mo yung kung na yung mga bangko mas epektibo, mas moderno paagi. Yung indot na imuhan tinuod, yung home na sa kategori sa akong iyaw-yaw. Yeah, okay. We are also applying a good public relations with tact and diplomacy. And that is the best public service a government agency would serve to the public. No? Dili na ito insultuhon ng publiko, kung dili atong amumahon. Kaya ikaw magod nga na-emotionally ka, nagkalagot na ka. Kaya naitabo mo na good na ako, Director. Ako itong nanawag sa inyong kusina. Huwag ko, dibaga, ikalitan kong sira sa taxi kung di ta mo pilit o break, dos mo, yung ka. Pero kita mo kayo madisgrasya kayo, mga butang malagpot nila sa atong one. So, to make a long story short, itawagin ko ang inyong numero sa LFTRB, sige lang, bagting. But, nakalimot sa ko, ito sa Saturday. So, muna nga, sense ko nga, may tingaling, ay, babae ba? Nga, voice over niya. Sabado, ato lang istoryahan nga, sir, we would like to get in your message after this style tone, and then probably leave, because today is Saturday. Pagka, ugma po, Domingo, today is Sunday, manaag yun, nindot pa nga mo entertain ba? But, i-record siya ng manawag kay palitan mo yan, leave your message after, mingon ko, after this tone, no, mingon ko nga, please advise Director Ahmed Cuizon, he's a good friend of mine, to return my call. So, kung karibyo po tingaling imong staff, return call po dito kay di malang tingaling kita. Simbak ko, nga mga uban pong mga higher officials yung naingon anak. So, Rinos na tinong, sir, kuwan ka man na, answering machine. Answering machine, yeah, right. Sige, sir, ito kaya na siya. Kaya kuwan. Ato, tas may reklamo ka. Ang ato ang mga local taxi operators actually, in-file o petition anas LFTRB board sa Manila. Mahimo bang bang katulad lang sa unang housebound driving? Housebound driving man to sa una, yung karoon diilisan o may reklamo ka. E katong housebound driving, among other things, mas masabtan man, especially sa kining mga turista. Kaya dili biya tanan mo reklamo kita ra mga Pilipino, na may daghang mga turista dili Sugbo nga usahay, subject po ng mga binuang sa atong pipila ka mga badlungon ka mga driver. No? And take note, mayroon ko pipila because I still believe na majority of our drivers, mga tarong mali sila mga buotan. Alay pipila ka buok, mga bad eggs na may magdagdangan, magdagilad ka imahin. Apan, unfortunately, gi-reject o gi-deny sa atong LFTRB board because apparently, ang nila, ilan ang isudyuhan ko no, sa tanan ng mga lingwahe sa tibok Pilipinas, Matagalog, Mabisaya, Mabicolano, Mailocano, sa uban pa ng mga dialects, ang may reklamo ka is nationally understood. Nationally understood na siya sa bisan unsa nga language din sa Pilipinas mo na
Mo'y ilahang recommend. Okay po itong suggestion ng engineer si Nini ganina, kapag kung magtaas ka iba niya, mo na nasagaran mo, mobiling ang transportation, mas may magulo, mas mungbo ang mga sign o mga notices no, pareha ba sa kanang slow men working, slow men working. May momenta ka moingon nga slow down, di ba? Ibuta mo na slow men working, slow men working. Kaya, naingon sila nga, tingnan lang po ng mga Cebuano nga aron dili kay singhang kuminaw ni nayo lang po nila pasay. Tingnan lang po na ingon, may reklamo ka? Ingon ko may reklamo ka? Pero smile ba? Pero yes, we accept the fact nga sa actual lingwahe mura o isok ra na sa paminaw. Apan unfortunately, until that memorandum circular is modified or amended, we have no other means except to follow that. Apan ang amo man lang po is minimum of token compliance. Namang yun po yung uban, ganibutang na may reklamo ka ba? Ang ba magod ba yung maka-lighten ba? Nagiligay ba? Wala naman na po na mubadlungan. So mahimo rin po nila butangan kung ba o hindi kayo isog paminawan. So thank you very much for the suggestion, Engineer Sinening. Labi na itong answering machine. I'll get no good. Okay, yeah, before the question from Joe Black, we'd like to acknowledge the arrival of Greg Rubio, the Freeman, our treasurer, PAPI Treasurer, Loy Morado, and of course our next guest here, si Richard Apahora, representing the KPM, no? Kamalayang Pinoy Movement, and also he's the Secretary of CAM, Cebu Association of Media Practitioners. So in the meantime, Joe Black, you have a question? Director no kay mag-fix ganit agway mga punctuation mark murag musila o mga tulog ano sa maling muro maling pero may mga kamang nga mga pinil murag dito tuminaw no. Say that I will finish my two questions because I have working time at 11 to 12 this morning. Kaganina, Director, sa akong program, alas City Media, kung alas 9, kaya karubutan. Kusa sa mga cover na ko, naglibog siya kay binangok ni tawag siya sa LFTRB. Nangutana siya kung pila pa na body number sa taxi. Yasahin ka body number. Kaya doon ay mga valuable things ka naibilin din sa katedral. Nainugduman niya nga doon ay body number iyang nakuha. Pero wa siya kapangayo o receipt. To be exact, makuha ang plate number o driver's name. Tinuod pa, Director, nga doon ay daghan naghupot o body number assign sa kanang mga kumpanya na magkapareho ang body number sa taxi. Mo po report ato na doon ka. I cannot confirm or deny that, but I suspect na there are. Inani maguna siya, panalitan o kang taxi, maabot na sa iyang maximum age limit. Imo na siyang itawag na sa ato ang opisina o i-drop na imo, dropping and substitution. So, imo na siyang papahuayon sa ato pa supposedly, balik na siya ka-convert into a private car. Kunya, substitution, magkuha kag laing na bago nga unit, imong ipuli na using the same franchise. O ang number atong karaan na taxi, mo na imong gamiton ini bago. Okay? Ang nadunggan natong report is that ining human nilang drop sa karaan nga unit, pulihan nilang bago, ang karaang unit, pabiyahion gihapon using the same body number. Now, risko sa seguridad sa itong mga tao kay Kuya, nang naasa, nagtakupan sa kangit-ngit, kung sa'y mahitabo, ilang panginabuhi, makulpan sila kung basi mo bawas po, kung dili maayo nga mga binuhatan. So, atong maduggan is that naana sila mag-operate gabi o kadlaw. Okay? Which is why we are urging the public to cooperate with us o nga kayo may mabantayan na sama niya na ay nagulitaw niya. Ang usas ti mailhan magud nga kulurong na siya, dapinas kagabi o kadlaw, kay mga daan na kay mga unit. Yes. Kaya supposedly kay drop na magud na, kiniabot na siya siya maximum age. Pero kay nagbiyahe pa siya, mao na nga nagyapoy markings, nagyapoy mga sticker, etc. etc. Ila nang ipabiyahe kadlaw o magabi, and we are also trying to apprehend those na nagbiyahe nga sama niya. So, Director, kining usasay mo ang empleyada, babae may mitubag nga daghan ko na yung number. So, I will visit you all next week to clarify this everything in your office personally.
My last and final question, Director, kay tayo na nako pa sa akong coordination si. Kung sa may imong mapaglantaw sa bus rapid transit nga gi-introduce din sa Cebu, considering katong gihimo nga transport strike sa atong mga operators, wa ko kaangay nito kay gisakit nila ang mga tao. Imbes kay magpabor ka sa ilang claim, apan murag na dismaya ko gumikan kay gisuffer Manila ang mga estudyante o ang mga empleyado. Thank you very much. Na inihita po nga similar situation na kaniadto din sa Lapu-Lapu City, taga Lapu-Lapu City naman karon. Nag-strike ang mga tricycle drivers. Kaya ngayon sila kumintos pitihan. Pag-strike nila, nahawan ang ML Quezon Avenue. Kinindas, pusok paingon dito sa airport. Pati hawa na. Ang mayor ito panahon na, si Mayor Boy, Congressman Boy Radasa ba? Nakita ni Mayor Radasa, nindot malong hitabo, kaya nahawan malandaan. So kaya ito, ideklara na inoon ang ML Quezon Avenue, nga di napasundan ng tricycle. Hindi, pwedeng hawanan na sa highway, pwedeng mahayas para tricycle driver. Kaya ilan nung ipakita ang local government unit nga, nindot man din, one night tricycle at mga daan, kaya muluak man. Kaya mga driver na to, sige gihapong dangop sa karapaagis protesta na mag-transport strike, sila na unya magtudlo po sa ato ang local government unit sa pagpangita of alternative means of public transportation na will eventually adversely affect them. Kaya BRT panalitan is a very good alternative and efficient and dependable mass transport system. Let's open our mind. No? Di man ko ingon nga nanaway ini taxi kay, jeep kay, for so long at time sila magiging nag-alagad na to. But please remember, ang kining jeep was a Filipino invention after Second World War. Pag humans kupat, na ay mga surplus ng mga jeep na nabilin sa merkano, kunya kay kuwang mga sakyanan kanya to iniliyong-liyong sa mga tao, gibutang ang bangko ang isig kakilid, na drivers tubangan, na front seat, huwag gihimo ng mga jeep. Kung sukat niya to, ingon man to sa una nga temporaryo lang ni kay naguspat pa matas kubat, o lang sa isakyan sa mga tao. Kanya diya pa may train kaniya to before the war, naguba man po during the war, di way lang kasakyan ng mga tao katong improvise ka mga jeepney. Apan unfortunately, sukat kaniya to hangtod karon nagpabilin man ning mga temporary means of public transportation. No kanang jeep, Second World War pa na. Karon, naa naman yun ang jeep. Iningsud sa BRT, naputay proposal aron dili pod completely ma-dislocated kining mga driver. Ang akong suggestion ini mo ni, and I've often said this in many different interviews and fora. Atong una-unaon nga BRT magsubay o sa kadakong bukog sa isda. Okay? Kita matanang bukog sa isda, pero visualize diri sa wang bahin na ay o, sa tuong bahin ay ikog, sa tunga-tunga ay bukog as tunga. Ang kanang bukog sa tunga mo na adian sa BRT. Okay? Ikabot sa ikog, mutuyok siya, balik ihapon siya agi sa bukog sa tunga. Ikabot niya sa mutuyok na po siya balik, ato na po siya agi. Balik-balik rin yun ang ihasbay ng bukog. O sa may mahitabo sa mga jeepneys. Ako suggestion would be this. Katong gagmay ng mga bukog na naglabang-labang sa kilid sa dako nga bukog, mo na itong buhaton ng mga ruta sa jeepney. Remember, ang BRT, dili ni door-to-door delivery sa ato ang mga pasahero. Diha na yun ay magikan sa Bulacau, sa Pardo, paingon sa Talamban. Kaya sa Bayan Subo. Di na mo agis Labangon, di na mo agi Aris Private, di na mo agi nga to sa Guadalupe. No? Ato pa kining gagmay ng mga bukog, mo ni taglasan mo niya sa mga PUJ. So, we will sit down with the Cebu City Government, the DOTC and the LTO, aron i-reroute kini mga jeepneys, aron di sila totally ma-dislocated, but will instead form part of the BRT system. Kaya ang BRT na ay 14 ka mga bus stops, na 14 ka mga bus stations, gikan Bulacau, Padong Talamban. Kaya 14 ka mga hununganan, pick-upanan sa mga pasahero, anha po niya nato pabiyahion ng mga jeep. Sila tighatod sa mga pasahero paingon sa bus station. Kung yan nag-apod po sa mga pasahero gikas bus station, sila pwede kuha, padung po dito ulit sila tagsa-tagsa ka mga dapit. Kaya so, mura na siya relay system. Kaya panalitan, dito po sa mga village, o mga subdivision, di mo po na musuhod ang jeep dito. Tricycle. O, ato po na dito mga tricycle. Sao-sao pa. Dili man kinahanglan na magdungan sila tanan, minasdaan, na magkumpetensya sila. Mahimo man sila na relay system aron
why man dislocated ng mga drivers o mga operators, and maulay akong proposal aron sa mga driver, dili po sila completely ma-dislocated sa ilang panginabuhi, and they will still form part of the relay system sa ato ang BRT niya na himuon din sa Subo. Thank you, sir. Yeah, just like what? Just like sa MRT o sa LRT in Manila. Okay. Anyway, yeah, just Greg Rubio on the agreement. Follow-up lang sa katong tiya ko, sir. Once ma-implement na siya ng LTFRB, magsige paghapon atag o franchise sa mga new applicants sa mga PUJ. Yeah, one na po, karon nagsige ba bata o issue franchise sa mga PUJs? Okay, number one, what yung tayo kung franchise ng issue? There's a moratorium on virtually all means of public transportation except number one, truck for hire. Number two, school transport. Number three, tourist transport. Mora na siya itong ipanghatagan ng prangkisa. PUJ, ang bus, minibus, taxi, napaday ka pa ni shuttle, open pa na shuttle service. Ang upan ng mga means of public transport, sarado yun na siya. So, ang paagi nila ron is that sale and transfer. Again, kung gusto ka baligya sa mong prangkisa, losing na ka sa operator, imo ibaligya ang laing interested operator. That's it. Why pa po nga ipanghatag ng prangkisa? Na sa question nga naapabaw niya ang LTFRB kung naan ang BRT, naghapon kay aside from PUJs, napamapoy laing means of public transportation, sama sa truck for hire, sa tourist franchise, sama sa taxi, sa bus, na maghapon sila. Remember nga, ang bus, di pa man maapektaran ini tungod kay ang BRT magsugod na mas Bulacau pa imong Talamban. At ang mga bus na aman sila sa probinsya. So, pagkatiman gihapon ta ng ilang prangkisa. Katulog, ang PUJ sunya, ilis na sa ilang mga ruta, will still require hearing din sa LTFRB because we have to formally amend the respective franchise. Sa ato pa, kung daghan kayo na ma-affected, sa mga kabisi na kay for each franchise na i-reroute na ito ang ilang mga units, kung ang yung maghihapon ng processing din sa LTFRB. And lastly, the BRT units themselves, ang mga bus na gamiton, will still be given franchises by the LTFRB. And as a matter of fact, and this I have often advocated, even dito sa national agiinan ng DOTC o LTFRB, nga di ko musugot nga ang magbuot-buot sa PT sa BRT, ang operator lang sa BRT. Kinahanglan is subject gihapon na o monitoring, approval, and regulation si LTFRB. Kung naaga ni-increase, iagi gihapon na ito public hearing. Aron madunggan na ito ang sentimiento sa tanang sektor na maepektahan. Kung dili ko musugot nga unilaterally, the BRT management will be the ones dictating the fares for passengers who will use the BRT. Kinahanglan, ang gobyerno pinaagi sa LTFRB will still have to be consulted and will approve, regulate, and monitor the fare rate system for the BRT. Okay, we will give our director a break. PAPI President. Now we have the parting statement from our guest, Director Ahmed Cuizon. On the other hand, magpasalamat ko sa ato ang Tapok-Tapok karon dinhi sa media, and I'm sure nga in the next few days mas daghan po niya kalihukan ng LTFRB that you will be able to cover. So please do not hesitate. I gave some of you my phone card. Ang kanang ako ang telephone number din ako, yun ako ang telephone number. Usara mo yun ako ang numero. Bisag ang akong legal wife, kibawa na, usara na ako ang numero. Nagpila yung numero. Kunya ako yun ang ibutang sa ako ang calling card because this is paid for by taxpayers' money. So I consider this a public phone. Kung why mo tubag sa ato, may reklamo ka, rin mo reklamo na ako. Kaya tubagon, tigil po sigurado. Salamat po ko sa ato ang mga ka-Omans Media o the BC kayo ni Anhigyot o mi-cover na ini mong event o nagtuo ko nga sa umaabot pa niya ng mga panahon, mas magkakusog, mas magkadaghan pa niya ang buhanhian ni atong Tapok-Tapok sa media. Please do not hesitate to invite me again kung may mga issues ng inyong pangutanan may tungod sa LTFRB. Daghang salamat, may buntag na buntag. Salamat kay Director Ahmed Cuizon. And we have a brief photo session. Yeah, photo session for picture for the Facebook for the students. We ask also Richard to join.
the photo. Kapit dito. Kapit dito. Okay, bakit sa Cepat. sus, may galing ako magpulo sa pupulo ng nanaw. Lumakan, yes. Kuya lang. Mukha at nagwaring sa kamera ha. Okay. Sana, papilan. Sana. Sorry. Sana. Wala ha? Saan ka?